Manny Alvin, Elmer Agustin, Benko, Yoli Ocampo, Eduardo Iglesias, Bati Alimoro, Baby Manda, Alma Planes, Ariel Agustin, Stanley Torres, Luz Paras, Mike Tate Enrique Italy, Winner Agustin, Tagalog Lisa Pineda, Jan Soriano. Para dito pasalamatan ng Ikaton, Kebaitan, Teres Maniki, Kirsten Morales. Para kay personal, arreglo ng Winner Emily Agustin, Arsenio and Wilfredo Manrique, Roman and Roger Palo, Jonathan Calina, Andrew Salitan, Rhea Ocampo, Tamoto Elementary School Teachers, Naya Sebastian Canlas, Michael Santos, Mother Estela Saez,
Krishna tayo ini King Albert. Manalangin tayo. Malugay pa. Makatipag kayo ng lagyo ng Jesus sa anak mo. Uli kita panawalan ni, ingatik na naman kayo pusal ni. At wala kayo ing bendisyonan ni, ing corona, ing adviento, kapag nakake kami, ing alang angga, ing lugod mo. Alang kapupusan, wak kaluguran mo kayo ngayon mo nano, binya-binyeme kay kami, ing kalang ng kay ang anak ni Jesus at inumi. Sopan mo kayong misadyo, karing puso ni, pan matampami ang apag masusyan, ing kayang panyatang tingal doon ng Pasko. Kabang sa sinjan niya, iting mo munang kandila, sopan mo kayong gana ka, kini Kristo, ing bukod ming sulu, makapawi ing dalumdum na ningyato. Ipanay ka puming apapanatiyan ni sana insala na karing puso ni kapamilataning pamaging makasadya ng lugod keko karing aparaming tao. Pagkasasya tayo po ngayon, misa, may munggo na ito, tinglagyunin pa, ako ng anak, ako ng Espiritu Santo, inuman at iliya, kayayuman. Ing panahon ng Adviento, panahonin, ing pamagbayo, at pamagbayo, king Diyos, pagkalita, tunay na akong maging makasadyo, at kayang paninatang. Tatangan ang atang paniting misa, anya sa sadyata mong kayakatang sarili, kapamilatanan ng pamanisita mo, karing kayakatang kasalanan. Pagkumpisal po king Diyos sa may payang tuto, at kayo kapatid, ulimit ang tanong ina, inisip ang mano at tapat, at naliwang kapulangan. Ulimit ang panikapupo, kasang Mariang Kapilayman Virgen, karin sa blanang Delapon Santo, at kayo kapatid, ipanalangin niyo po king Diyos sa iyong damon. Bayang tapos magtulpak po, at ipapatawad na rin kasalanan kamo, idala ka sa ating Amen. Manalangin tayo. O magligtas ng Diyos, ba't ng panahon, tinubod mi, anak mong Jesus, usan mi. Dapat may pingdimot mo, king kamalayan mi, king kaya ipakayat yu. At papamalan mi ako, kanyang kaliwa. Isingan mo kami, pakilala mo kami, ba't maging sulungin ng biyami. At imbit mong sigasin, tayran nila rin naliwa, may naturo kayo. Italakat niya sa nabusan mi at
Panura pa kasunduan king metong at metong. Kapang susunod kami king metong kapanaligan. Papunta king kekang kalinan. Tingalan po sa tula at tigay. Itiapon may king kapaminatan dito ng Yesu Cristo na po. Apabibiyat mga kalikambero king kametungan ng Espiritu Santo. Manggaman king alangan ko. Amen. Pamamasa ni Juan, Pinibro ng Propeta Isaias. Ika o Ginoo, ingkya kaming tatang, emukya tignaman liligtas. Bakit paitulutan mo nililisya kami, o Ginoo? Ganigya maulanan. Bakit pabusan mo ingkya siya sa mibulto, at ipamilulong ni Kekong? Magbalik ka kaya kami, king uli rin kaya ang susunod, at king uli rin tawag kaya ang pinili, ang manatiling banhi mo, kapilungan. Bakit kung may babakan ng banwa at tipa ka? Aking ako rin mundo at galgalo, king Catholic. Alam pang may hanggit at may haramdam, king metong ang Diyos, ang antilikon. At harapan ka rin ang hikaryang bagay para ka rin ang mipipili, king ka rin ang kapanayan kaya ka. Matuna mo lang matangkapan, detang manakit tula, ketang pamanyakat ng natuloy. Detang makaganak ka, nung makanaan mo lang tuloy, bibiyagi. Nipuwa ka kaya kami, makanyan mo, sinulong ni ipamanyakat ng kasalanan. Lipat ng marabol mong wahya kami. Tiglos mi po, ipamanyakat erosto. Manipat to, kanitang minunang panahon. Meging makasalanan keman. Agyaning pe amayaw ng hiling dapat, may ngaring basan ang marinan. Uli ng kasalanan ni, meging antikin bulong alanan ni, at pipayat-bayat ng hangin. Ala, metong manglalapit manananin kero. Ala, metong manglalapit manyawal sa kero. Pimpanan mo ang sarili mo kero. Gilutan mo kami, uli rin kasalanan niyo. Dapat ikaw ito, ingkya kami tatang. May ngayon ng ilang, at ikaw, inililubo. Kaya kami. Ikaw, hindi na lang, kaya kami. Amahan mo ni Diyos.
Himbalayan apikaluban ng sikanan. Kanito kapilanman, enake magtaksil kaya pagkalubanan mo aming bayong at puriyan lamang niyabe-yabe. Pamamasa, hikmayat, kabalita, at pagdagsan Marcos. Di Jesus na nakaligtayan. Mingat kayo at parating makasadyo. Uli ngayon balo ng kapilandakang ing mga takdang oras. Mga ating medyo malalaking maglakbe ing malayong lugar. Ipalipatan kayang tuknanan karing ipos na ing balang medyo kapwang ing kayang katungkulan. At Diyos ni ing kuwargang paskul panmanatiling makasadyo ing kayang pamagpalik. Inya makasadya kayong marami uli ngayon balo ng kapilan niya datang
sasabyan ko kayo, yan mating sasabyan ko kayo sa blaw. Magpante. Ting mayor ng balita, ting kinatang kalagasan. May pabili ko, good evening everyone. At tatang pinunan Domingo ni Adviento, Pilipinan Transitin, di nagsasabyan ng ginumang sa Diyario, iba, kitang ending na ng gospel na ng sasabyan, magpanante kayo. Magpanante kayo. Tinawag ko in English translation namin magpanante kayo. Nga ng English translation, watch. Watch. Aranasan nyo na yung manalbe. Nung malibo, makalulus kayo. Manalbe Netflix. Manalbe Sine. Iba na salita. Aranasan sa kanan yan. Manalbe Facebook. Datang Marites sa kakapit natin Facebook. Manalbe live. Lalo ngayon yung focus sa video. Anak ang karakal na ayaw friend. Watch. Nanay na akong ginong. Pero ekabot mag-watch. Hanya pong mga nangyayon pa seminaryo di akong Kristo. At ilang kami. Itang po participants. Yang pinito itang mag-watch. Pero involved yun. Iyang kabut manalbe. Kaya kung minsan, uling yan ang makibat din tawag ginumanatili yan kayo mga buhay. Kaya pa dyan sa akin. Yung ginumanatili yan kayo, pwede pakibat na. Uling yan ang makibat tao, pala mo, hindi ako maglilimat miso, ako dilimat, pinakakarera, kaya tayo tayo mong palelo. Kaya i-google niya yung misa kamu, nung mas buriyo yung manalbe. Nung mas buriyo yung manalbe, nakapupunta kayo sa ban. Manatili ng aking palit, and then you watch. Maka-live-stream naman na yung misa na talaga na. Maka-live-stream na rin, lalo na yung panahon ng pandemic. Nakapupunta kayo pisang ban. Kasi matang-tinda kayo pisang tandaan araw, kasalanan. Bakit? O tanggalulong kayo pisang ban. Paano ko ang kasunod naman? Medyo sintunado na rin buhay na eh. Kita-kita mo na ito mga masakit eh. Halimbawa ng buhay niya, naman mangyayari kayo dito. Kaya nagmatsura yung isa sa video. Kakahanan kita mo yan ng pare, kung hindi pa doon. Walang po na may pag-iesta ko, may pangalan. Mas natin ang pansit niya, ano po. May pangalan ko, itang matsura yan, kung pag-ibig mo. Pwede mo i-share ang masantin. Itang mag-watch, you watch, and you are involved in what you are watching. Pwede ka naman naman ang gino. Hanya magpante kayo. Magpante. Watch. Pante nyo rin pamilya ko. Gusto natin masantin ang maligay. Involved ka yan. Kaya kapag natin. Isungkit gobyerno at katiwalian ang maligay. Kakabot natin. Involved ka yan. Pwede dito sa atin, watch, magpante kayo. At ikurin ang pagdagdag ng mga ginawin yung magsasyata mo, ipagnyata.
kabilugan kang yato. Natapos sumami, inu tatang ako at iligtas mo kami. Ginoo, papanjangin at alaman mo, iniglesia mo. Pagkipati ito, galang sa isang namahila. Patulan ng matatapan, rekondulos at makalulo, pinipagpikasaran, at maging santuhan niya sa napaglayo, pinkalulo, ipanadanan siya ka, o Ginoo. Ginoo, papanjangin mo, kabis na naging pangutong ni Kianin niya ito, pangyayari ko, inapayapan at katuliran, kahit sarili ng bansa at inantas na ng kabilugan niya ito, ipanalangin niya ka, o Ginoo. Ginoo, papansin mo ang panaligan niya ka, rindaran ang kasabitan, banat ka, mumukanti, inluod mo karela, at mga kalula naman sa anong tao mong kalatutin mo, Kintirang pangalastas at pakalulo, panalangin niya ka, o Ginoo. Ginoo, papansin mo ang hindi ang espiritu, ning katakagan piniyasawang nasisira ang litos, bintali at relihiyosong malilihin, pinikaluburan ang etibo, ing karelang tiwala, at
namin kayo ngayon kapatid, padating may katamdaon, patagkata at Panginoon Diyos, ito may buhayan at tutulo. Kayo po aming nagdalang, ipating sa malapit kalungkami, darawat niya, iting tinapit, at kabang sa suyuman na kami, ang dapan mo, iting kami ayon, at ang tabayanan mo kami, kapamilatan ng pangako mo alagang biye, iti at kami, ting kapamilatan ng Kristo, ginumi. Ting ginumanatili, kaya kayo, iyan tayo din puso, pasalamatan tayo, Ginoong Diyos namo. Tunay din na dapat at patuloy din pasalamatan ng mga parati at naman rin o iba. Diyos kingalangan at lubos may upaya, kapamilatan niya sa Kristo, Ginumi. Ulit din pa kung babayang Melisa, ulit niya tao, di marangay at binalang po, balita kong munang, at biglat din para kami, hinggalan, payutulog, hinggaligtasan. Hinggalan niyo, inalado, wala ni Kristo, Ginumi, pagbalik ng pasipayo, pagbilang kayang igayo. Ganita mabingkay kami niya sa itang kaligtasan na may makulang, ang iyong panyangayon ni Ginumong kasalpagpanan. Ulitin sa kampel sa pangpuro ng ilan ng badwa, dahil bingkay kami kayo namin ang makanto. Tunay sa pinagmanalig pa, ikay malibatanin sa buong kabanalan. Uli nito pagpalalang bumi, pabanalan mo sa ating ayon ng Espiritu niya. Basta kami, mayali ng tawag at daya, ng ginuming niya sa Kristo. Bayo kami daw ko sa luping pamailas at kamatayan, kinuwani yung tinapi at kapasalanan at tiyaketa. Piraso ni at pinyanin na rin kayo disipulo, tanggapan niya iti, ikong at kananya. Iti, yung kanakong kagawan, kami daw para kayo. Makanyan mo naman, kay Barning Kapunan, kinumaning kalis, pasibayang niya pasalamat kayo. Pinyeniti karing kayang disipulo at anak, tanggapan niya iti, ikong at pinagkuhan iti. Iti yung kalis ng kanamang daya, yung daya ng bayo at alangang tipan. Abi buku para kaya kayo at para kaling sa ulang tao, para kaya kami patawaran ng laring kasalanan. Dapat hindi bilang kapigalan ng kanamang.
ing misteryo ng kasapatayan. Inya ini kegerakan mi baipa ing kamatayan at pangalulinan ng piye dinamayin. Dalawang niya keto iting tinapin ng piye at ing kalis ing kaligtasan at layan ming pasal ng keto ing pepanyadyan mo kaming matalampang dapat akan upang sumunod keto. Mapakumbawa rin pag-umamo ing ikaminansan kusulong ing kataman tayo Kristo. Tipunan kami yang tipunan dengan Espiritu Santo. Kena kami baipa, ingsan degresya mengalah kimber yang pandikan berdiri kami Francisco yang Papa di Florentino Pastor mengenai Obispo di Deo yang kami berapa waktu sebelum pagi. Kena bulan tinggal pada minggu painawan mengenai yang sebelumnya. Ating sebelah gaya mungkin tanpa masalah malayang harapan. Pakaluan mungkin, kawan mungkin dapat mengkalit tinggi anak kaya benang Mario inberian during Diyos, kaya bering wala sa masing ng esposo, kaya bering apostol ting sa Santo, at inupat yung mga kabuliang hindi kapan ng panahon. Burian at paligayan kapamilaan ng Yesu Kristo kayong anak. Hing kapamilaan Kristo ng pera at kaya, ipamaypay at tutupag ng Espiritu Santo, burian at para ng mga kimalaga. Ini kata yang dia panalangin at ilunan ay patlamong ng Ginoo. Amen.
Cordero ng Diyos, sa kilala ko ang kasalanan niya. Cordero ng Diyos, sa kilala ko ang kasalanan niya. Cordero ng Diyos, sa kilala ko ang kasalanan niya. Yo'y Cordero ng Diyos, yo'y pinalakong kasalanan niya. Mapalad daw, ay umayaw sa kapunan
Iba, mananas lang, iting pangkinabang, ituro na kinlukod, ting kaya yan bago. Aku, ang kabayanan kesa, ting kaya ang dapat, kaya tingyan. Kaya kami, ting kapabilan ng Kristo, Dilumi. Amen. Lolo ko sa ulit dan In December 8, Feast of the Immaculate Conception, holiday of obligation ni po. Padang loyal na minggu. Pero, Biyernes yun. In December 8. At itang umisa, hindi sa San Pedro in oras. Nungkot na loob, lahat nung holiday yun. Ang uriyo, aba, obeng. Hapon. Ino po makibuli kay Abak Magdasaga. Ino makibuli kay Benny Magdasaga. Benny tao po. Kaya po, halikuan kaya akwa ng Senyor Greg Canas. Ika kami kong best rupi ang Meg kay music. Ating composer ka rin kalakat. Kita na kong kasikay, kita na kong kita akwa ko. Kaya kami kakatama ng misa. Kung kanino, brother din na akong pati. So, in all school, announce tayo kasi 7 o'clock yun, kumakasalanan ko yan. Panyagin ka mo po, sundin lang yan, kung ba, kung abak, dapat ka lang naman, ito rin nasabi, ay, ibig sabihin, sundin bigyan, parang, ito rin sabihin, wala ka isa. Pero, yan akong group chat, akong pangalan din po. So, pwede kami magmahal, guys, makalita abal ka sa vlog, December 8, Friday, ating tawag ng isa kay Kapit. Dapat ko sa thank you. yung ginumanatili at kayo, At kaya pa, benepisyo na ako parati ng Diyos, kaya ng pamilya, kapanalyan ko sa masasaging kaya kanya Iba, ating anak, ating Espiritu Santo, Idaw